Anong digit sa kuya? Ha? Sige na, ano na dyan sila. Mamakal ako na ako nito pa. Patag, mababang kang patag. Tira. Ha? Hindi man na yun, pinpundahan. Tapos yung pugod na sila.
Kaya mag- Batang badak. Lugar belakang. Manila, Oo. Ganito yun. Pagbagamano ng batak mo. Two connected. Computer two. This previous version. Sabi ko nga eh, Computer Pero yung mga three. Connected. Computer four. This version.
Subscribe na lang yan. Dede, dali nga ini ho, butong sana ho. Taro dito. Butong ang ano niya. Matibay pa nung alam. Ayo. Kaya din nga ako. Puro ko naman ito. Pati ato, plano. Kung ano ang kulmungan. So, sa lambaga. Hindi ko saan pa. Ano? Sige na. Ingat. Gawin ko, ano ko? Discord. Hindi nga ako nagagamit ng ko. Kaya na Discord. Ako, 8 minutes. Pinapay mo din ang Discord na dito.
Dua.
Skinny ka kaya mo, babe. Kasi, may ako dito sa ano, may wait lang po. Okay, pero, ganyan ka small. Ganyan ka sa akin, wala kang kulang. Kulang naman sila yung Abang mo lang mo. Abang. Yo, kasi. Yo. Yeah, sino Facebook? Alam mo niya. Hindi pa ako maano, hindi ako ano. Hindi, kaganda na naman ako. Sabi mo lang, di ko na-confuse. Kapag tinayin ka, pe? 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 Nakalusot ako di ako ano? Ano pa yung CCTV mo, pe? Di, pe? Mga short on 05. 0.599. No, pe.
Zero point zero 65. Nagaganda ako. Ano pangalan?
Ang inang yan, glory pa. Glory pa. Hindi mo talaga. Glory pa. Glory pa, babe. Glory ba, babe? Kasi ako pigil-piling ay. Hindi mo sabi. Ano ko na ako? Hindi ka nataraman. Dapat palang, sa pagbandawa. Likod! Likod! Out na? Likod! Okay, man. Puta gila. Open my door. Yan na, okay na. Kung matibay yun! Matibay na glory! Ang dami? Ha? Sa to out na? $5.50. Have a nice day.
Ha? Pero pinakain mo.
Parang gas. Parang Ano? Saka po kami nakaluto ng Ha? palabok. Hain. Ito ang palabok na ito ang spaghetti. Wala sila ko ano kaon. Ikaw ni Kwento. Tapos mahali na ito. gusto ka lang eh. Si Alin Pay, pati si Ray. Saka di mo yung gabos. Gusto daw, gusto daw. Sino? Huwag sabihin. Utang nilang yan. Hindi pa ano pa. Dates.
naliko, Disney. Opo. Disney, opo lang. Tabang na kalau bawa di sa otope. Iya suriji. Sa pilaan. Sindi. Cute naman ko niya idol. Bobo talaga ako, bobo. Oops, yung bobo lang ako. Uy, bobo. Uy, piyos ako! Matabang! Gini! Uy! Puta ka tupin! Ano na? Ano na? Ano mga kahit sa likod mo? Fatherless? Uy! Ako nung babagin sa kuha, hindi naman trabaho. Puta, di namin nagsunod pa! Ginanong ba naman ako, par? Babae. Luce? Ginanong ba naman ako, tanga? Luce? Ginanong nga ni Ay, par.
Huwag ka talaga yan. Ang mahal at buhay. Puta na gulol! Puta ka! Dekwan! Ay, saan? Ito,
Hanapin ko nga ito, bubukin ko. Diyan sa luwa ko. Yung ba ako ginapin? Kami, abuhan ko doon sa video ko. Tap, ay, I love you so much. Oh, abot na in order. Anong in order? Ano ini? Porta ako. Kada lang 57. 57? Oh, 157. Umabot mo yan? Oo. May 57 ka, mama? Yeah. Yao na? Kata na kayo kita makan.
Aray. Bakit nga ikaw? Oh, di mo na pagka. Utak talaga nga yan. Utak talaga nga dahil sa kontrol. Sus! Tegoy ko ako nga ito. Ang damage. Damage. Lurog siya pa rin. Ay, kanilor ko na pala. Ang damage nito ngayon. Yung, di ba naman? Utang ilo. Utang ilo. Singalan na sila. Woo! Woo! Spammer! Ayos lang. Spammer! Gusto nyo? Pag ano ka, mag-computer kasi yung ano. Basta, Ano ka naman akong ing? Anong ing? So, yung pula? Iya. Wala ko yung... Ay, takila ka. Ooh! Dang, air shot, air. Yes. Zero 6 ka, pe? Pa, Pe? wala. 0.06.
Saan? Ay, di rin mapaprint. Yan sa to. Kasi ito na sound. Napakala ko ano eh. Ito mo kung Ano to? so, ano, Sorry. sa, ano, Ano to? ayan, Sorry. Ibay. Kung demo na ba yun? mabait ka. Puro pa naman, mabait ka. Ano sa napag-change, right? 75 ko. Bakal ka naman. I love you! Ha? Babatiday, madala ako. Oo, kung padilunan ka na, uyo ako, halit na ini. Yeah. Uy, ganyan ko pa! Uy, shot! Woo! Ano, be? Ano, be? Ano, be? Ano, be? Mag-iwalay ka, wala ko pa. Mag-iwalay daw, mag-iwalay daw, mag-iwalay daw, mag-iwalay daw. Kailan ka, bubu? Sigurado. Tanungin mo rin, mapakagandang doon siya ako. Mapakagandang doon siya ako. Ayun. So, okay, mo lang. So, Sus!
Lock! Lock! Yan. Lock ka lang. Uling ka lang, mag-cheater. Neto. Saan mo ganyan, boy? Boss, kaso! Gawa sa lugod na. Huwag ka mag- Ha? Out na tayo. Hindi po ka. 3. Mobility 7. Have a nice day. Otso ka po? Okay. Ayusin. Ano ba na ako? Ini nagagawa mo. Kapalan mo na sana kung may papangkal ka. Itong labahan sa likod, i-spin dry na sa nasok na likod. So, puti, balnawan pa. Papalik, balnawan pa. Yun na, nakababad na sa sabi mo baga sa mag-aga. Ano? Pero yun na pa. Oh. Ay, para mo sa sabihin ko, dahil mo naman sinura. Ay, email mo? Yan, sinura ko. Ha? Email? Kung nalang pa ako sa Tanginang yan! Hindi na paganda. Diyan ako makakit. Hindi pa siya nakakala ko. Pagyan mo na lang. Kaya sabihin mo. Ay, na to, ano ko, makbo ko. At ng mga Facebook ko to. Booking.
Yan na, ballpen. Ah, Why? Isa na lang. hawak lang. 20.
Ah, $10.50. Have a nice day. Kapan? Hoy, sabi ko na Facebook mo. na Facebook. Dami mga kapalitan ng mga password. Tapos kung kayo password, 2020.
Oh. Ha? Baintin ko? Oh, naku, sa 20 ko na ano. Ayun. Sure na, sure. Sure. Paano mo nasabi ko? Saka usan ng sarong. Memorize ko nito. Oh, sa kanta ka, no? Ha? Model? Baka ano yun? Alam. At ang same time, I was trying to save my heart. If you would hurt, now let me show you the shape of my heart. Gayon. Oh. Yan. Modern. Ang gusto ko, bakang sweet, modern. Ay, that's the things I've done. Ah! Hmm. Thank you. Mom. Lagyan na din ano. Subscribe mo. Backstreet Boys pala na. I wanna play the song. Trying to be someone. Trying to be someone. I might be the drive. I'm looking for you. There's on my heart.
Tuumot mo Huwag ko na bagay. playing games na. Ay, quit playing games. Iyo man ito maaram ko man ni kanta. Yun na. Yun na. Uy, sala tilyang ko ano na sa kanta na dan kunoorin. 2000 pa mama. "23 years." Oy, mungkin akan datang saja. Harus menjadi insan. Kenapa kecil datang harus kecil Indonesia mahal. Ako, bako, garpagmati ko sintonado ako. Ibang, ibang, Play my part, kecil datang harus kecil mahal. With my confession, got nothing to hide, no. She's sorry, but you the shape of my heart. Now let me show you the shape of my heart. Bakit worried? Tignan na kita. Ako naglinig. 10:37. Oh, garlic.
Nahulog na pala. Tapos may ID mo yun, ba? Yellow din naman. Grabe ka naman.
Turtle. Ay, sa mga pan-drawing. Sa mga pan-drawing. So, ano sa lapis? Nasa ano ito? Nasa, ay nga dito. Yan, ito naman sa, ano ba, sa pencil case. Sa pencil case, sila mo, ba dyan, bigyan ko eh, yan, bigyan sa mga ano, kaagan. Bigyan ba ka sa black? Ba dyan, Wala ka dyan, hindi pa yung official. Babago pa to, hindi sila mauna.
Sarap. Mm. Oo. One and two. 5 lang. Mm. Pera? 8.
Si Sherman Eden tawag yun. Hoy, paano ito? Di nakaka-reply. Wala. Sa Firefox. Far? Ikaw to search. Sarahan ko na Facebook. Hindi na ako mag- Ay, hindi. Tapos, download.
Tagalog.
Computer is still. $500. 500. Pura man tig 500. So, niya ako kuskutin na yun. Ay, 100 na sana ko. Nataon na mo, ano. Tulong ko na yan. Ayun, ni pala. Still.
Computer 1, 5 minutes left or time is up. Computer 2, 5 minutes left or time is up.
Ha? Ano? Eh, Mailing daw. Santi para ni mama ko sa bilis. Santi para. Yan, nasa imo. Nasa payo mo na. Nata, iligar may ate. Ano? May ate. Yeah. Dahil pa man tayo.
Computer 2 is still.
Vincent Roy. Connected. Computer 3 has previous version. Ano ni Jerry? Ito. Ito. Ito kayo pa dyan ko ha. Pero kung nang out. Nakakalingan. Ito na pag-iinom ko pa na Have a nice day. Have a nice Pero day. kung nakala. Pinto. Ha? Have a nice day. COVID na to. Continue mo din ako. Ito na pag-iinom pa dyan ko. Nakatay mo niya, Mahiro. Sa tudo. Have a nice day. Ayun, kamusta COVID?
His previous version. Computer 2 connected. Computer 2. His previous version.
Yan ka raw, eh. Dahil po. Nahiling ko na.
Ano yun? Computer.
Baka ulok ini. Wala akong makaulog. Talatan mo sana. Baka paano ini, paano ngunyan sa makaulok. So, kasaba, kung makaulok ko. Sa ini, oh. Pwede naman sa itsura. Ako yan. Subuan. Okay. Ako, Tagalog yan. Yung mga pando ko. Tapos yun ang pakiyan ng binoksing. Kadat. Yan lang yun. Binoksing ko. Binoksing dahil eh. Dadaog da. Yun eh. Bakit mo? Eh, naman ako din ako. Makikikulig ako yung nasa mistake. Okay. Naman, center ko ay si Karim Abdul-Jabbar. Mm. Ay all-time ini. Ang center ko, Karim Abdul-Jabbar, power forward, Hakim Olajuwon, small forward, Hindi ko mahalin sa WrestleMania. small forward ay si small forward ko ay si Ay, Kobe. goodness. Si Kobe ang small forward ko. Tapos ang shooting guard ko si Michael Jordan. Tapos ang point guard ko Magic Johnson. Ika center ko. Try ka naman sabi. Yan. Na? Ray Allen. Tayo madali rin. Yan. Ang line-up ko. Kada si Iverson. Tama muna kay Kenny. Sawan to. Iya. Leka, sige boy. Saan? Aday naman. $4.25. Have a nice day. Ilan ka? Sige. Ayan. Isa to? Kung mo na ito. Hmm. Ano ba talaga ang tunay? Nakwento sa kulit. Current ini. Current. Uy, nahin ko na baga. Tunay. Current. Ha? Current. Tari. Motor. Maluya. Database. Version. Bada si Computer 1 as previous version. si Sai. Si Sama Tibay niya na center. Kaya kita matibay na center. Si okay. Ako ko mandigdi kay Time Lord. Bako ko digdi sa center. Bako ko I love it. Kay Kebon. Isang traveling office. Marunong yan mga center. Okay, sa ano yung nasa kapel na yung Jimmy Butler? Morning Palm. Sino mo daw si Cody Carson? Kung ano niya. WrestleMania na sa aga. Kevin Durant. Apa? Oo. Ito nga. Power forward. Okay. Ang center ko ay Nicolas Johnson.
Power forward ko na naman. Ang small forward ko na naman. Computer 3 is still. Small forward ko ay ICT. No? Tapos, forward ko ay tapos, forward ko ay Yan pa sana siya na may. Yan pa sana. Yan man sana sumisatot sana. Mga tibay kan. Susunod-sunod na 3 points. Ako iyan. Siyempre, man, nobody's perfect. Man. Nobody's perfect. Tibay man iyan. Yan kahit iyan. Yan. So, perfect niya. Ay, bako udig di pala ito sa perfect. It's perfect. Yan sa perfect. Tao bagay ni. Tao bagay. Siyempre. Bako manggapa sa tao. Perfect. Diyos bagay siya. Nagkatawang tao man siya. Pero ini tao talaga. O yan, ilon mo. Perfect bagaw. Perfect. Digdi sa wing. Diamond. Eh, man, may mga sala man siya dito. Content. Mountain Dew, siyempre. 3.8 ito. Pag, pag so, Globo da Red, 2 points sana. Eh, man maluwi sa dito ba ko eh. Sa matibay, hudig yun. Nasa ano po siya. Ati-ati pa. So, iyan. Pero matibay na siya. Oo. Kaya pa paanong nag-iba-iba man kayo kada taon. Matibay. Okay, wag na perfect kung para sa mga. Ay, kasi ba? Din ako man. Ay, oh, anong photo doon? Tapos na. Sige, perfect. Ako na ang perfect. Kita rin. Eh, nagtatanong pa namin.
Satu dulu. Okay, yung may gata. Sira. Sira. Ano pati ang sira? Ah, Ano pati ng sira? yan. Ay, ikos mo nga. Account mo. Computer 3 is still. Computer 3 is still.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Meron ka mo po yung kunting dyan. Man, man siya luto doon sa ano, kaya unit yun, nakuha ko doon sa may sinabos na. Wala na. 20. Open man. $7.50. Have a nice day. Ikaw ka naman, boy. Wow. Yung side. Okay. Sorry, luto rin ako.
getting used to it. Paano ito namatay ka po?
Computer 2 is still.
Cent. Have a nice day. $6.25. Have a nice day. Computer 1 and computer 4. Change places. Ano? Yan, ako na dyan. Nabot na? Ha? Nabot na. Kasi ka. Ikaw ka na? Ako sabi mo bantay ka ni Pete. Ayun na, wala ka na. Sige na, pagpalay dito. Ayun, nalakot kita na rin. Regalo siya. Ayun eh. Nata rin nakamugyo ba? Nagkumang ako. Wala na mo kami. Ay, pala. Naku, nakulong sa harado. Nine! Wala na dyan kita kwarta. Ay, sa'yo na ka mo. Wala sa may inutan nun. Ah, sige. Kara, balimbing. Ay, dumana ka mo. Okay, ito. Ha? Okay, ito. Pag ako na ganit, dito ka uuwi. Natapos ako. Okay, papaw. Kinakain na ka na. Oo. Sarap na kayo maganda. Ikaw. So, ano pa ba din yung gasto ako? Gasto, so ano gasto niya? Ya, gasto beso ko diyan agad ka. Ah, dati may nagtinda na din yan. Oo. So, 85 kasi. Mamuton na ito. Iba pa ako. Ayaw. Hindi siya ba? Hindi ka na Lalaki hindi ko. ka na deodorant. Tapos ano ang Vamos! Para makalala sa nanay. Ang pamot eh, ikaw. Then, campus pa rin itong 70. Ate, tamang-tama alas 2. Alas na. Brown. Magiging na ito. Ayan, oh. Video mo lang gabi. Ano sa mo? Makabayan ka na. Hindi, meron. Meron.
Ha? Mapasaw. Meron ang gusto mo. Ha? Napalinig mo na ko ng Ano mo na? Ano mo parang ano? meron ka sa nito. Kantay ko dyan ako. Dyan.
Content there. Ay, buti nga sa'yo, di na gano'n lang yung mako. Ay, akin nga, meron akong 400 MBs eh. Napakalat ko. Napakadilim ba oh. Ay, 2,500. Oh, gagana na. Yan, kasi mo na bitiwan. Yan. Hayaan mo lang kami. Huwag mo na bitiwan. Oh, di ba? Binibitawan mo kasi agad eh. Kaya, ano eh. Mo kasi bitiwan. Pag magbubuga. Utang ina, ala, baka-delay ko. Ano? Ano? Ano ginagawa ng parang ito? Sana. Hindi na makakabuti. Hindi na nga nung inis lang ito eh. Papatay ko na yung inis lang sa'yo. Kaso, pakalag ko. Hindi na makain. Pakalag. Huwag mo na bitawan. Kaya mo lang. Diba? Bitawan mo kasi agad eh. Kaya gumagano. Pag gumagano, parang bumabelo lang yung makma mo. Kaya huwag mo na bitawan.
Tugawers masayaw pa rin siya, oh. Tumba ba sa'yo? Or bakit? Siya, nakakit siya. Anak, sumayo ulit. Wala, uli naman. Babalik ka naman siya dati. Buha ko. Ating atayan eh. Wala ka tumiyok eh. Tabo. Ma. Oh. Rotado. Ano ba tayo mag-out? Bala ko lang nakakadaw eh. Dito mo dyan. Wala. Isa lang po. Meron ako 300 MS. Putik na yun. Baba pa ng CPU. 60, 70 FPS. Pero kung gumakro, wala namang problema. Kahit nga, sige, try mo nga 1v1 ako. Try mo 1v1 ako. Tatalo ko ako. 400 XP. 1, 2, 3, go. Napaka-delay. Ay bumalik. 700, 2,000, 4,000, 2,000, wait lang. Bagot ako ng inis ko. Abot ng 1,000. Wait. Makadiling. Makadiling kasi. Ito. Makadiling. Ito sa'yo tingnan mo. Nakalot na natin hindi mo masasaya dito. Mas bumigla kanina ng 1,000, 4,000. Wait. Ayun na ako pakilaruin ah. Lola. Apa ba? Kailangan pala at bansang walang malaki. Diba? Nakakabalik ako advance. Hello? Pakalat din eh. Hey! Kahit lang, kurang red, please. Isap mo na. Wait, SMS. Just sorry. Wait. Kahit kumuha ng armor, hindi na nakakakuha. Dura, tumin mo na duro. Wala, di man lang makakapol. Gago. Parang kayo lang.
Ang gago, galing ko naman, kahit lang. Ha? Kahit pag-tiden na. Open sa mo. Basta pa doon. Kahit 400 rupees, kumakalat. Gano'n. Gano'n. Ito, ratunin mo na to. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ito pa, ito na yung babalikin nila. Dito store gun. Ay, store gun. Gun store pala. Hindi, para lang naman. Down ko na naman ulit. Computer 4 connected. Computer 4. This previous version. Sheesh! Ikaw na, pasukin mo. Ikaw na yan. Ito kahit 400 pesos. Nakakapag-vlog pa rin. Kahit na backward, ginagawa ko. Pakasilig yung sumurang ito. Sige, kain mo ako. Pagawa pa. Look. Look, look. Look. Hey! Nauluwan ko pa! Ay, na yan. Gawin ko ah. Kahit naggago. Oh my God, ganyan talaga pag marong. Hello? Hello ba? Ay, gagi, sorry. Oy, airshot ko pa. Lalap, sino na? Uy, ang ginagawa. Gago kahit lag na ako na yun, promise. Ito pala na. Hindi tayo pala. Pakagat ko kasi. Huwag ka diligit pa. Tangina mo! Kahit 300 ms gago! Lukinan! Galit ko. Ikaw ba? Ba't kita ko bala ko? Ikaw ba? Ganun, nakala ko bala ko kapag ganun to. Ito po. Malalap, saka. Ito. Ito, malalap. Ito si script daw. Ayan, yung script. Wala, di yung next time ko na ba? Kipuran nito mas meron ako. Hindi yari.
Hindi. Napakadilig. Pero hindi. Sabi na, 2 seconds bago puputok. Ang hirap buhay ito. Ano, palalabs ito. Palalabs ito. Saka na. Ito, tara, hindi. Pinagod na naman ako. Saka na. Balik. Ayan, isang pulang palalabs. Nag-reset. Ay, sayang. Hindi umabot. Kawawa. Kawawa. Ito kaya ito, bro. Kapag hindi pa ito gumana. Kahit naman kanina eh. Nag-reach ako sa'yo. Lagpad eh. Pag-direct ko talaga ayaw ko na. Manalap. Lalo umano, tumaas. Umabot na ng 1K. Baka ano naman yung umabot ng 1K. Nakalagay na. Beyond it na naman ulit. Ewan ko sa ibang laro. Basta di papakalat ko kahit saan. Sa down coded. Kailangan ka? Dito ulit ako sa Atkins. May dati. Ito yung kalaban ko. Ala! Manalabs! Nag-join ata si IC. Ito. Taon ko. Tara dito. April. Si IC ata ito eh. Ito ICY. Tapos may ano. Hindi ba to? Nakapula, nakapoy, ano? Ang tagay, no? Ito. Ito nga kasi sa may cards to. Ito, ice to. O? Di kaya jowa niya to?
Malay mo ito yun. Malay mo kabit niya to. Malay mo lang. Gusto mo stop ko to? Stop ko. Ayun na wala. Wala. Pinalis mo kasi. Go, ba't ako? Nag-aayos pala to, kaya pala ninagalaw. Nag-aayos. Ayun nakalaban mo. Nalag, sino kaya? Sino kaya? Oh, yan. Yan. Akong putirya. Yung kinuha ko eh. Yung kinapulong ko din. Ito, sakto na sa bulto din. Ginagawa kasi na ito. Ala, well, di ako di. Ala. Wala na. Kasi ala. Boy! Wala, boy! Halit ka? Natabukulong ako. Ano? Hindi niyo ako na-stop. Oo. Hindi niyo ako na-stop. Na-miss na lang. Dito ako ulit sa may ano. Malapit lang ako dito. Hindi pala na. Yun, sinampul ko siya pala lang. Oy! Please! Mamamatay na yan. Asukin ko na ito pala lang siya. Lalab, sito. Wala akong tutok. Napakalag. Lalab, sili. Bili mo. Wala. Napakalag. Ayaw gumalaw. Wala. Wala, nakakuha ko siya pagkain. Napakalag pala, Lab. Napakalag. Napakalag. Napakalag pala, Labs. Napakalag. Bala na sila dyan. Tara. Napakalag. Gumalaw. $5.50. Have a nice day. Napakalag ko. Sinalay sa tong sileng-sino. Eh, kahit nga ako eh, sino ba? Hindi ako magtatag. Napakalag talaga pala alam. Kaya mo din. Ay, sila grabe. Ayan, pala labs, wala nang ano yan. Wala nang armor. So, wala na tong armor. Wala. Wala, doon lang ako. Sanay ko na lang ako. Napakalag ko. Kaya natin observer pala labs. Observer ba ba tayo? Makalag ko eh. Ako tutok. Wala na tutok. Boy, wala ka dito.
Wala. Papalagang ko na to kahit Oy, pakaluwagin mo ito. wala akong ano eh. Aray. Wala. Ano eh. Nakalagi. Ay, paano ito? Miss talaga. Ay, oo. Saan ka pala lang? Huwag muna ako. Huwag muna nung ika na ako. Wala akong ano eh. Paano pa rin ako yung pagkulang. Wala, huwag muna ako. Huwag muna ako. Siyempre, hindi naman sasabihin nila eh, pag hindi ko sila nakakapala eh, bobo ko lang. Diba? Hindi bilhin ko na wala akong eh. Diba? Para di na sila nahihirapan. Alam ko talaga, Diyos ko. Tumitik na. Lululo! Mario ko. Aray! Diyos ko. Wala pa akong eh. Wala. Ano naman? Ito, wag pa kaya ito na yung bansok na to. Wala ako eh. Ito. Wala, ang katiling ko na gano'n. Dito pa yung isang kalaban. Utangin na ang bubo ko. Grabe. Kabubuhan ito. Ano, pakabubo ko naman. Walang aim. Pakabubo ko. Mapalo ka ba ito? Mapalo. Nya, enggak. Jadi mau dibilang. Itu dia.
ng aim ko. Pakabuko ko talaga. Wala. Wala. Ina, ang bobo ko tang. Buwan, buwan. Wala kang kabubuan, nakuha ko na. Buwan, pinangalan din sa isip. Nakuha sa isip nangyari. Wala, nagbaling pa ako. Wala, putang ina naman. Sino ba to? Ray, ano? Sa 8 na pangalan. Ano, pakalastik. Hindi ako Una makakala. ka. Wala, putang ina. Dinon pa. Wala pa. Inistamp pa. Tangin ina. Wala, ako ko. Ayan, buo. Hindi lang makadaw. Hindi mo lang makatawa mga kasi. Makakapigong. Ang buhay ito. Wala. Ay, ang ina, wala ako. Alam ko, tangina, wala man lang aim. Bobo ko. Wala, puta talaga. Wala. Bobo ko. Tangina, wala akong aim. Aim. Wala akong aim. Kung nga dito sa Nemesis ay may tour. Nagpa ako dito, yung ako na talaga pagkilaro. Dito muna ako ng mga.
naliligan, nililigaw ka talaga. Kaya, hindi ako lang. Gago. Kaya lang. Dito ka sa may game ko. Dito ka, dali. Sampulo. Sampulo. Dito ka. Dito ka sa may game ko. Dito ka sa ginagawa ko. Dali. Dali. Parang mga biwan din, pero mas ano mo na yan, ipo ko po, parang Pupunban? Ano yan? Sarong pupunban? Sarong picture? parang kukumpal. Yun ang Ayaw yan ang pulo. talong-talong. Naka-mute, naka-ano ka. Mic. Tuwa sa akin. Download yun. Download yun sa akin. Siguro, talaga Okay. hindi naman yun. Wow, ang lakas. Dito ka sa akin, dito ka hindi tayo maglalaro. Wala ko din eh. Wala, gusto ko takablaro dito, bakit? At takalag ko din. Ulat ko kasi dyan, dito ka nilang sa akin. Ito ka na maglaro. Yung galaw ng baril na ito, sumasabog. Duga naman ng baril. Sumasabog. Gato ka. Ayaw, bulo. Gusto ka nila, itigil lang yun natin. Hindi ako na. Nilalaro natin. Nilalaro natin. Duga naman, masabog kasi yung baril niya eh. Duga, nakasarap niya. Masabog ba? Ito kasi lang, pakalag ko kasi sa ganun. Duga ng baril niya, masabog niya. Ito nga. Tao. How to tabi sa kay $12.50. Have a nice day. anong duga ay
Look. Ayun. Yeah. Ano, ewan, 2 weeks to eh. Ewan, parang ano to. Ito maganda. Ewan ko lang. Ay, kung ang nasa likod ko na ba? Ano ba? Wala. Sige, patay mo yan. Sige. Sige. Patay mo yan. Gago. Tawag ka mo dyan na ano, in situ sa building. What is that? Natawag ka mo. Ay mga... Siyempre, maginagduman ng mga talapis ka. Ano, paano kaya nito pag Computer ng situ? Kung mo nag-upload ba ka? 4. Change places. Pag sa Manila, dati kang nagtrabaho ka. Yan, talo Medyo pa dumanan kami. dito sa trabawan Dahil eh. sa akin. Sisingin. Yan. Kulang bagay mo talaga na maduman sa iska. May mga kumpanya pa nung tigaharaga dito in situ. Ang in situ paano ka? Katumbas na anak ko niyan. Sa college baga ngaya 76 units. Kundi ang 76 units paano ko niya? Katumbas na kang graduate. Graduate bagang senior high. Pareho na ang equivalent. Pero kung saan nag-college na 2 tao, 76 yun. Yung mga nag-a-apply, baga pa ng mga army, nag-a-apply na army na sa Navy, hindi ka agad, 76 yun. Kaya ikaw kang tisda na, ano yan, in situ, mas ka nung tisda, mas ka in situ. Windy, Try ko na ito nga. siya. May request siya sa inyo. Tapos na ano niya. Hindi ko sila. Bala kung pila, no? Tapos mo, yung welding. Nagdakol pa nung gamit sa welding, ano? Effects ka dito. Hindi nga, tinawalan mo kami ng amo. Buda minsan, may mga nag-sponsor dyan, na nagdadyan bagang mga kumpanya, mga alot sa bansa. Nagtatawag yung mga gamit. May mga H, ano ako dito. Dati kanit, eskwela kami sa Tisda. Yeah, Iba kasamay ko dyan, may basahod. yeah, pagkatapos. Hello, galit ka na naman eh. Sinasabi ko lang na... Yan ang dyan mismo na to, ano, ning mga hali sa Japan. Nagtawag kay gamit. Tapos, sumba nag-eskwela, may alawa. Tapos pag nakagraduate ka naman, pag nakapasal ka, darong ka na sa Japan. Darong ka na sa Japan. Sinda nag-training baga ka. Kung picturean man paano sa instructor ka na, araw kayo nag-training din daw. Tayo ang kay Juan Inda. Welding pa, nakulo na klase. Ang araw kong pinakamahal na welding, sutik, TIG baga, tungsten iron, ano yun, pasarong. Yung baga pula akong mga dyan na araw. Ang trabaho baga lang sa abroad, welding, May mga star kasi dito. para galing, nag-welding, ang sarang kasaga. Para lang ito sa amin. Delikado na. Kumpleto man ang kagamit. Sa iraro lang ito. Ang mga nagtrabaho ka ron dyan, gano'n tulong bulan ka na, pagti pa uli na. Ang sweldo ka milyon. Kung makuksan na ang Pilipino ngayon, wala na sa kwarta na, kanun na sweldo ang milyon. Nagkamir pinagaling sa Manila dati. Mga adik, paguli dito sa Manila, mga adik. Gabakal na naging drag sa kwarta.
May ko ta, ingaro ka na, kita mo mga daga, iba ka ng kidaga, uma. Gago ka ba? Di ba, kung hindi ka nang trabaho, gawa kang daga. Ano ko tayo si kaso, babayad na lang. Pag-ari, Pag mapatrinig ka, makapasad na urgency. insito. Kung mabayad na lang. Dati kaya mong kibayad ka, Buwan. gawa na da. Training. Dipindi kaya pagkapigil mo man ang negosyo yung garaw ang ispilahan. Privado ba ka? Ang ispilahan mo, kasi sumagamit pa nung ka. Ang minkantis dayaw sa hindi sa pitagi, pulaw na binding, pabalik ka. Tapos kung makapasad ka, kung dahil. Ang ano pa nung bagaan, baka natin NC2, may NC3, yung mga stock to, NC4 nag-training tapos nag-exam girara, yung mga instructor. Instructor may nga dati sa plumbing, sa plumbing pa nang dati naglaw. Like, anong pa? Engineer ito, civil engineer. Tapos nag-instructor pa siya. Paano may sweldo baga pa ng pag-instructor? Bulan-bulan may sweldo na siya. Hindi ko niya akong title sa 2003 ako na training din sa Basood. Kabarkada niya man so nagsi-training naman sa Wildy, mataba. Yun sa work, pero yun, training na sa work. Hindi man kay Juan dyan hindi yung engineer ko basta NC4 nag-function na NC2, NC3 hanggang NC4. Ang iba dahil naman nag-aragi sa NC3, diretsyo na sa NC4 na kung halimbawa haloy na ngayon nag-NC2 baga tapos nagtrabaho tapos nag-exam ng NC4 pwede na. Ito nga sa ng instructor ko dati, engineer. Engineer na nag-instructor pa. Pero para turuan mga kanila. Ano lang talaga, server, ilagay ako sa mga barilan, like, yung mga dahon. Ganun dunog dito ba? Bakit na naman, pinipin na naman sa akin. Look, akala ko. Sige, stop mo lang siya, stop mo na. Stop nga kasi. Mga dudupan ko. Pag-line mo. Sige, magkakapatay sa kanya. Basta lagang kung 10. Kabaran lang ka doon kung saan natin. Try ko nga mag-gut. Kaya nga yung bakong Gusto alata. na mag-gut. Kaya try mo na tong katlab. Yung takunan ng ng mga kutsilyo. Basta maganda to guys. Nandito ako dito.
casting kami. Wala, casting. Sa akin eh. Sabi ko, Ito lang ako yung magamit ng city. akala ko di baka tutorial yan. Baka tutorist yan. Kita. Pata, ginagalaw ko yung screen ko. Sa bagay, pro ko. Kaya ganyan. So, kasi pinalik naman yun. Alright. Bang, 8 shots. 5 strikes. 6 strikes. 7. 7. Gago, 7 full kick. Gago, kagad. Hindi ko pala ako buko. Hindi pala ako galing. Ah. Hindi. Ito pwede naman paano? Oo na. Love na. Saan tayo? Ano to? Igual naman na trap wire. Ayun na, trap wire na. Trap wire ito ba lang tayo? No, meron ako lang ng trap wire. Ito pala na. Number 4? Number 2. Ay, number 2. Ito pala ako dito. Hindi mo pili ko ba yun? Hindi dito. Masabog ito sa Sorry.
Kung number 2. Masabi ko rin. Baka masarap. Pwede mo na number 2? Para yung ano. Ang number 2. Ano? What? Ang kurang nito. Yun na. Pwede yung mga medyo. Alam ba, ako itong naray. Lampas itong 40. 30. Kurang nito. Ako itong Paano kaya? Hindi ka nag-ano sa ano ni Ulpin. Hindi ka nag-aabot. Pero makuha pa ni Sida sa Raya Manawari. yung mangyari kay Aldo. Sa Raya Manawari. Parang bulbuha, magdahil ng kapuan. Kapawan sa munisipyo, Oo. engineering. Sa engineering. Yun, may Aldo. Hindi kapag kumuntra po, napakalaking sarang dito. Kaya. Kaya Yan, sa yan. Isa yan. yan. Sa na Jay. So, yan naman. Kaya ba na nung digdi? Kurang na dahil. Ako itong isa. Para to sana. Yan tayo. Ano yung number to? Ha? Grabe man. Mas madali, mas marayo sa ano, number 4. Dito sa number 2. Abo na makabit. Ini masalbulan dyan sa may camping mo. O, pag naman, numero 4, numero 6 duman, pero ano wala ito muna. Anong number size? Ito, number 6, ito sa alin duman, tapos ito din. Pero sa mga ibig itong number 6. Pwede kita maano ko yan, number 2. Mali. Kasi number 2 baga ang what? Siyempre, aram ni Duan. Mas magaya na. Kambar ngayon. Kailangan. Utang na yaon dyan sa Jay. Yan. Ito sa ako. Aw dyan sa inyo. Pinaraman ko mga nasa ikaw. Down dyan. Ito na kung ano. Ayan na, ayan na. At pa din, ano naman nakakanag na? Ang hinapan niya. Ang hinapan niya. Bilis. Hindi yung gago, di ba nakakat po? Wala, ang hina. Humina akin. Humina ng akin, oh. Ito na yung macro ko. Buhay talaga kung pag-yan din ako. Punta ka ng kakayanan. Nga. Ayan, liit. Asan ba ang katawan na ito? Ang bobo magbilang, duling nga tayo eh. Duling ba yun? Gago, ang ina ng macro ko pag-back macro. Pagkin ko lang. Ang ina. Gago.
Love, dito ka. Punta ka dito, straight ka sa akin dito. Dali dito sa akin, bumagal ako. Dali dito, doon ko na yung ano. Doon sa'yo. Dito sa may kicks, dali. Ito. Stop, dali. Sige, lagi na ka tayo. Ano, nag-glitch. Sige. Glitch ulit. Kapil nila, yelo. Kaya rat. Paano na si Yelo? May different ako. Kaya ano ba yung anak dyan sa ako? Ano ang talikin ko? Iwan na. Akin yung lag, di ka makapalag eh. At ang yung taong dito na dito. Ayun po, nakumana na yung mga yung ilang. Magpupilawan. Pagayain si ano. Yung makra kanya. Ay, bumubugin ka lang ata nun dun eh. Yung pulo. Meron akong pininin eh. Sige, pwede naman. Pwede mo yan. Ang pangang Pulo. Nagudit ba, Pe? Kalabang ko yung 20 na eh. mga kulag reset. Pero ako magagawa sa akin today. Ayun sa taas. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Orang yang start pa rin. Kamera lo yung naggamit. Kasi speed doon. Pag ano kung ano mo paano kunya, gano'n mo lang ng pero sa baga, pero pag kuminanda, lalo na ang switch stand, minsan na switch boom mo. Yung gano'n mo lang mga bado. Kaya sa bado. Ang kunyan kanta ko yung dati, kunyan nagdalaga,
Long switch baga o pagtunyo. Pag doon na kung araw ka, o binabaso, Dito kasi grinder. meron karami. Pero minang gatiwas Dito ba nag-stop grinder sa'yo? ka na, pero minang gatiwas ang panok. Kasi bali tamaan na sa nabitis mo. Oo, Ito. importante talaga. Yung mga gamit ng RPN, Sorry, gaw. ano na mga gamit mo. Dito kami sa mayan. Pag-uwan, padayo ito na gamit. Mapisa ako. Gamit ko bigan dati na sa pangtabas kay Parit. Ako kadakula. So, ngayon, ang takamaro na kadakula. Doon na plaka. Mo. Pasok mo yung eskwela. Kaya kung magamit ka, Gusto mo tulad? ano tama na? Dapat nawala yung bike. Tapos na Ada na number 10. okay din. Calculator. Ano lang sa kaya? Apa lagi? Ano, ito na pa? Tigwa? Ika
Yuli, papatay. Tapi ang salamat ko dito. Pwede mong i-cancel. Pero kita, mami ko lang nakaulak. Ano ba ako? Yuli pala. Yan na. Yan na ako. Open sa pod. Hindi ko yan sa album. Go. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Nilagyan sa'yo yung ano, yung desktop sa'yo. Nilagyan mo. Install ko yun naman. At ako eh. At least bumaba na ako. Ikaw ako, 700, 400. Ako na nga wala na yung balik ko na stock. Wala yung balik. Na-stop ka? Yan. Nawala yung baril mo? Nawala yung baril. Hindi nawawala. Diba? Okay. Hindi pa kasi pag namamatay ka na, sumipat kaya naman pa rin. Hindi yung nagaan yung halaman eh. Ito nga dito yung siya, no? Ito yung nag-stop sa'yo. Putang ina na ito. Ito yung gusto. Bali na wala ako. Ayun, down na yun ka. Ayun, babo. Plastic na mo sa yelo. Doon kami na napalala. Ano ang pangalan nun? Shopee ba yun? Tama na ako.
Shopee sale. Nasa computer ko dito. Hindi ka pala gumawa. Ay, ano, nag-down na ako. Yung loud ko, bago. Nasa computer tabi. Ikaw pala Rolly? Kita mo ba yung munting na isa? Lugoy. Yung munting na isa kita. Ginagamit natin. Hindi ko man lang kayo maligtas. Ang lag ko kasi. Ilang lag Yan ang na. mga Kaya ko naman bigay ko naman ng kali. Nakagayang kayo. Bakit na kahit mo, buti natalo na ako. Lang break. Lag break ako. Kalag break. Try na ito. Tumatakbo ko laban. Talagang dyan. Dala niya, pinalaan. Nagilad ko lang. Hindi sa popular mo. Ito yung mga Don't run. Go run. Ba, ito ang video. Hindi ka lang. Ang lang lang. Natagaruding ribok lang. Uy, yan na day garuding ribok. Dulang. Bush ito naman yung bahay mo. Ilan ang katutok-tutok? Wala, sope. Gab, ito na yung natawag sa'yo. Lumata ba? Guys, na. Lagi. Tama, inaayon na. Tago ka. Nangaragol ka ako. Si John pala lang. Wala! Bakit ang makalakali ko para dito? Alis ka na pala lang. Alis ka na. Kaya ako na lang. Para dito na lang. Gago, tinulungan ako na ilang Ano yung kaya, Ma? Sa ano, bawa? Yan ka, pumunta tayo. Sa may dati. At
Sige. Sige. Yan, nagbuka ka. Malala. Pero po, aso. Ano? Malala. Alis muna ako ulit. Aanin ko lang si Kuya Mac. Dadalhin ko yung motor na isa. Kasi, subay ko lang. Wala siyang dalang motor. Ha? Mabalik ka agad, di naman ako tago ko lang kung parang. Tago ko dito sa may rep, dito sa may bilo. Sa may kalabaw. Okay na naman, Julie niya na to. Sino ba to? Gabi. Dang! Hayop sa jeepin. Yung nagsa? Jeepin, Luz. Wait lang ako. Babalik ka agad pagdating namin. Okay? Okay ka muna. Hello. Kiluha ko muna yung bike. Kasi wala naman siya. Hindi kami papansinan niya. Baliw sa laro daw. Hindi ka mo apakalang. Nandun ako sa survey kanina. Apakalang. Kaya nag-leave na ako. Ito ko yung sa Mars. Itatampo. Yeah, balik ko muna to Hello. Sino ba kayo? Si Faith? Bro, I gotta tell you, bro. You want to talk to me? Bro. How would you
Ako? Ito madali ito tarang, hindi siya ano. Hindi mo na ikaw mura. Maribo ko kaya amo, maribo ko kapatid. Abo ko magsariya. Wala na ako. Ito maribo ko lang parang susing. Pare, kaya. Hindi ko. Kala ko ako malaki. Damn, bro, damn. I hope you're having fun. I hope you're having fun. Computer 1 is still. Sorry. No. Ayun ka. Ito pa nga ibigin nga yung date natin, diba? Yeah. No, wala. Basta, di gawa mo.
Computer 1 is still. Di ba ikaw sa double palit pa rin na lumako pa eh. Mutit. Ang pala ng yung view na ako. Eh. Pero ano ba? Ang boses ko ba? Pero ang gura. Eh, tabang. Si John. Si. Ren? Wala man na Hindi sa loob. Di pa oh. Ren ko dyan kay. Huwag si. Lagi na ko na. Bilis ka no. Sino nag-rate sa inyo? Sino nag-rate? Sino? Sabi sa rin Bobby. Ayun, wala kasi. Kaya nga yung Sabi, ikaw ka mo. yung patakbo ko ng motor, tangin na. Kala mo wala nang bukas yung patakbo ka. Pinilisan ko na. Di ba, Bobby? Medyo malayo eh, kaya pinilisan ko na yung patakbo. Daw ka na sa ribar. Sakso naman sa Kalagda naman dito ako. Tumambay sa may gas. Di ba alam mo kalaban mo? Si, gani. Kaya pinamit Di ako na sila naman. kahit sobrang hangin. Basta talaga iniisip mong sobrang bilis mo, tangina pinagpapawisan ka eh. Pinagpawisan tuloy ako. Hindi ko naman iniisip yun eh, accident. Kasi lang, kaalalo yung ano. Hindi naman nata mayayari yun. Sa double pa rin. Pag ikaw iniisip ko, always safe ako. Pag hindi kita iniisip ko, tangina malas. Gusto ko yun. Kaya talaga pinto. O katawa. Natutunan na, kinatutin mo na. Lang, tutawad ako damit. Tayo nang hindi talaga. Oy. Down. Yan. Okay. Super. Init. Pada. Puta ka, Loro, yung ano, nasa double pa rin yan, gabos. Ang gabos mo. Gabos mo, nagdada ko sa lako. Hala ko. Asan ka? Ito na kalbo ka. Hindi ko man punahin na. Dito lang Kaya mo. nga. Madadagit ko sa mga dadadal ka. O, doon na. Sarang mo, Eh, dumugod sa yung pin ko. Okay lang sa akin sana kahit ano. 200 ms. Nakakatok naman ako. Lang talaga sa sobrang ng 300. No, yung wala ba niya? Kasi si Friday. Ano si Riz? Ano yun? Ray ka. Hindi na mataramon. Di bali nga ni! Baka anak, ganda na ako. Utong Jane at utong may tukman. Ito na. Okay, marami.
Wala pala ako. Puta, nasanay ako ng maliit. Ano? Nasa Polar Mall. Kasi yun. Wala yung Julian. Kalaban niyo pa to? Ayan, pinatay kami dalawa niya. Ano yung hindi sa kaya? Ayun, kinuha niya yung ano, kalaban. Tapos, pakakot. Wala pala ako. Nasa Polar Mall. Wala na ako. Food. Buta na yun! Ano ba rin? May pagkaon ka. Sige, gadam! Ah, meron. Ano to, meron. Wala, dito yung dalawa sa akin. Yung Julian tapos. 1,000. Pa-spin out to. Ulo, ang gatong boy. Pagan po dumaan. Lahat! Iba rin dumada, man. Ang ginamit na lugo sa Ayan, mapit ko pa rin. 4,000 itong boy. Ewan, sabi nga ng stock yan. Out na sa... $14.75. Have a nice day. Okay lang kasi. One, two. May malo to po mo, boy. Wala, bilis ang macro mo ah. Kala mo motor eh. Bumabangkay eh. Bangkay na. Andiyan sila, kalaban yung ano to, no? Ako, ano, Putang ina, sila naman na dalawa, oh. Lagi na lang ang pinupunta nila ito na naman mo. Nakalag ko, palalag, nakalag, ito na naman yung ako, ewan mo ba dyan? Baka na tinatapakata ang ulo niya. Mabata ang pinagsasabi lagi. Ako nga, kayo nga, nirate nyo. Minsan lang kayo punteriyahin, pero pag ako nandyan, ako dati yung inuuna. Eh di nga ako makabaril sa kanila eh, sobrang lagki. Partida, di ko pa yun ni Random kanina, di ko yung ginalaw ni Julian, pero pinapatay ako. Ano na ito, manyakas ko. Tinudog style ako, gago, pumupulot ako ng galing.
Lululog. Tangina mo, dinadog sa'yo mo. Gago ka ba? Iniwan ka? Sir? Ali. Wala na. Diyan, likod. Tawantap mo yung ano. Oh, tuloy. Ang po rito. Wala, walang so, libog. Ito, ang trabaho. Ano, 30 metros, 40. Hindi, kurang number sila kaya. Kaya pala yan, nakapakayo. Wala ka na. Ano ba yung dito punta? Para yes, yung sumitin sila sa para sa mga iba. Masundo po namin yan. Bro, boy. Ilang na lang si John. Babalik ba sila ako na lang? Alam na lang. Natulog sa kuya sa anak. Hindi ko nito. Sa